Ako si Liza, guro dito sa liblib na baryo ng San Telmo. Tahimik ang lugar namin at halos kilala ng lahat ang isa't isa. Pero may isa kaming kapitbahay na hindi ko gaanong nakikita sa liwasan. Siya si Aling Marga, isang matandang babae na payat, kuba, at laging nakasuot ng itim na saya. Hindi siya nakikihalubilo sa iba, at tuwing dumadaan ay parang nanlalamig ang paligid. Matagal nang may bulong-bulungan na siya ay mambabarang. Noong una ay hindi ko pinapansin ang mga tsismis. Hanggang sa isang umaga, nabalitaan ko na patay na si Mang Turo. Natagpuan daw siyang nakaluhod sa gitna ng kanyang kubo, nakatingala, nanlilisik ang mata, nakanganga, at puno ng buhay na uod ang loob ng bibig. Walang sugat o bakas ng pananakit. Kinilabutan ako sa narinig. Ilang araw lang, sumunod naman si Ramon, ang anak ni Kapitan. Bigla na lang itong nagdugo sa mata, ilong at tenga habang naglalaro sa labas. 2 oras lang at patay na siya. Ang health worker na tumingin ay nagsabi na parang nilaso ng espiritu at hindi ng pagkain. Simula noon, parang nanahimik ang buong baryo. Isang gabi, habang gumagawa ako ng lesson plan sa ilalim ng lampara, may narinig akong kaluskos sa likod bahay. Lumapit ako sa bintana para silipin. Sa dilim, nakita ko si Aling Marga. May hawak siyang bote ng itim na likido at mangkok na puno ng mga gumagalaw na insekto. Isinubo niya ang isang buhay na ipis at saka nagsalita sa isang wikang hindi ko maintindihan. Mababa ang tono at parang may malamig na kamay na humawak sa batok ko habang nakikinig ako. Kinabukasan, naglakad ako patungo sa kabilang bundok para kausapin si Mang Obet, isang retiradong albularyo. Sabi niya may 2 uri ng mambabarang. Una ay gumagamit lang ng insekto at dasal. Pangalawa ay iyong humihiram ng lakas sa isang espiritu na mas matanda at mas masama kaysa sa tao. Kapag demonyo na ang pinaglilingkuran, hindi lang sakit ang kayang ibigay kundi pati mismong buhay at kamatayan. Pag-uwi ko sa baryo, nagsimula akong magmasid. Napansin ko na tuwing dadaan si Aling Marga, ay nagwawala ang mga aso at umiiyak ang mga bata. Pero ang mas kinilabutan ako ay ang anino niya. Minsan ay mas mahaba kaysa sa kanya. Minsan ay may sungay at buntot. Minsan ay gumagalaw kahit hindi siya kumikilos. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Nakita ko siyang patagong lumabas, kaya sinundan ko siya hanggang sa dulo ng baryo, sa ilalim ng malaking punong balete. Doon ay may nakaguhit na bilog sa lupa gamit ang pulang dugo. Nakapalibot dito ang 3 lalaking nakatakip ang mukha ng sako. Sa gitna ay nakahandusay si Mang Turo. Alam kong patay na siya pero ngayong nakikita ko siya ay gumagalaw at umuungol na parang hayop. Hawak ni Aling Marga ang isang malaking garapon na puno ng ipis, alupihan at uod. Dahan-dahang ibinuhos ang laman nito sa bibig ni Mang Turo habang inuusal ang mga salitang sa dugo ng kalaban at laman ng hayop bumangon ka para sa iyong amo. Hindi na iyon boses ng tao. Parang 2 tinig na magkasabay, isa mababa at isa matinis. Doon ko nakita ang anino niya ng malinaw. Hindi na iyon anino ng tao. Matangkad ito, may mahahabang kuko at mga matang pula na kumikislap. Sa ilalim ng anino, gumagalaw ang lupa na parang may gustong umakyat mula sa ilalim. Dumulas ako sa basang damo at napatingin sila sa direksyon ko. Sabay-sabay silang lumingon at sa mga mata nila ay wala ng puti. Puro itim na parang walang hangganan. Biglang may tinig sa loob ng ulo ko. Isa ka na sa amin, guro. Hindi ka na makakatakas. Tumakbo ako pabalik ngunit parang paikot-ikot lang ang daan. Ilang ulit akong lumiko ngunit lagi akong bumabalik sa ilalim ng punong balete. Sa huli, wala na roon ang bilog, wala na si Aling Marga at ang 3 lalaki. Pero may kabaong sa ilalim ng puno. Unti-unti itong bumukas. Doon ko nakita ang sarili ko. Mga mata kong bukas, bibig na gumagapang palabas ang mga ipis, at balat na parang piniga ang lahat ng dugo. Kinabukasan, sabi ng mga kapitbahay ay nakita nila akong nakaupo sa harap ng bahay. Tahimik lang daw ako at nakangiti. 1, 2, hanggang 10 ipis ang gumapang palabas mula sa aking bibig. At mula noon, may isa pang anino sa baryo ng San Telmo. Bata, maganda, ngunit sa likod ng liwanag ay malinaw ang sungay.